Thought I told you it's a channel there. Me do the thing for the girl there. Do the thing for the girl there. Me girl, still let your nails in a me back a car. I saw me know that fuck your proper car. Beat up the body on your pussy jaw. Me nah go blow your punani like hand papa papa. She want it in the she no want the thing catch a jaw. So me stop at touring by a condom and a proper jaw. Vroom send a tweet make she see it for me avatar. Boots up like soccer star, firm up stand back a R. Me make she ride like a stallion. Me no follow man in a battalion. Put long like skeleton, we force in Galvelian. So run this like Shelly and my John now go dwelling on. Go there, cock it up, your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, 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 bubble. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. No, you come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble. Top. When she attack, I counter that. Me no use X amount of chat. When it come to sex, make we flex, cut out the crap. She say my wine on the realest. In a me jeans, she a rise up a penis. Give me na the club, me no care who a free this. You make me hard like remix. So me say, come here, cock it up, your pussy enough. No, you love the fuck. So bubble, give me na the club. Girl bubble, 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 bubble. You say me soft, me tough it up. You come a ball when me start stuff it up. So bubble, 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 bubble. She bubble, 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 bubble.
yan ay patungo. The Amsa Club. Mga ka-Facebook, ka-Twitter, ka-Instagram, ka-Snapchat, ka-TikTok, ka-YouTube, at syempre, Madrid Nation! Magandang tanghali sa inyo lahat! At kasama nyo na naman ang pinakaitan ng kaseksihan, pero never sa kagandahan. This is your one and only DJ Ai. Hello, Madrid Nation! Hello, mga almosalers! At nangunguna dyan, si Prieto, Christine Serrado, Ruth, and Christine de Guzman Roy. Hello sa inyo lahat! And hello, mga kamata! At syempre, ayan, at syempre, ayun pala. I'm sorry. At syempre, isa na namang araw ng panibagong pag-asa at saya dahil nakatutok na naman kayo sa paborito niyong tambayan tuwing tanghali. Yan ang The Almusal Club. On the go sa kwentuhan, go na go sa kasiyahan at swak na swak pa rin sa kasiyahan dahil makakasama pa rin natin ang Cutie Patuti. Pero bago ang lahat, paki-like at paki-share ang ating pages Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At syempre, pakisuportahan naman ang aming latest post regarding sa aming different social media platforms. So follow us on Twitter, TikTok, Instagram, and subscribe on our YouTube channel, Madrid Philippines. Ayan, so ipapakilala ko na ang walang kupas-kupas na Cutie Patuti, Kimping! Hello, Madrid Nation! Uy, mamaya ka pa. Ayan. Hello, good afternoon sa inyong lahat and happy Thursday sa inyo. Hello kay Kael Ula. Sabi niya, hello, DJ Ai, Rupi, Kimpi, Zen Master, at syempre, Madrid Nation! Feeling DJ daw, sabi niya. Okay lang yan, Kael. Sabi niya, ako na ang single, halo na rin kay Phoebe Isabel, kay Kerwin Palaganas, and syempre kay Mr. Sham. Kay Mr. Sam, and syempre kay Miss Teresa Baldemar Solomon. Halo sa inyong lahat. And syempre, mag-join lang kayo ng mag-join dito para lumaki ang ating Almusal Club. Yes. And syempre, i-like nyo na rin and heart. And keep on sharing the Almusal Club. Ayan. Para sa mga sa mga prizes. Ayan. Ang cute. Talaga namang napaka-cute ng ating Cutie Patuti. Kaya naman paki-heart react yan. Kung Team Kimpi kayo at syempre hindi magpapatalo, mag-like react kayo kung na-miss nyo ang ating guwapong Kengkoy, Rupi! Hello kay Elisa Villaflor Bayo. Bayo. And syempre kay Jane Jane Gamboa. Ang isa sa Teka. ating dollars. Hello. Sorry. Hindi ko naririnig eh. Dumami ata si Mr. Sham. Ayan. Hello sa inyo lahat, sa mga nanonood. Mag-heart react naman kay John for Team Kimpi and like react for Team One week Rubik. na tayong may Kung sipon. excited na ba kayo para sa games natin today? Hindi pa sila magaling hanggang ngayon, guys. Ayan, hi kay Ate Zar. Halo. Hi, Alison. Ayan, halo rin sabi ni Elisa. Halo sa inyong lahat. Siyempre guys, kung yung mga walang data dyan, pwede pa rin kayong makicomment dyan sa katabi nyo o kanino man para sa ating games. Sabi ni Kael, start sharing hanggang ma-block. Thank you for sharing, Kael. Ayan, Yes. syempre mag-comment na kayo ng ready kung excited na ba kayo para sa ating games ngayon. Ayan, meron na tayong 40 viewers. Halo sa inyong lahat. Halo sa ating 40 viewers. Halo. Ayan. Hello. Sabi ni Grabe na kayo. Sabi ni Prietos, Loading loading sa laptop ko, CP na lang gamitin ko, guys.
Binabati ko mga friends kong nag-join na. Kapuso mo, Jessica Soho. Tapos Elisa Bayo and Alyon Zitro. Ayan, halo and thank you for watching the Almusal Club. Ayan, Yes. si Ready. Ready na si Kerwin. Ayan, si Elisa Si Renda. Elisa and syempre Ayan, si si Mr. Mr. Sam. Sam. Halo, Elisa. Ready na rin si Phoebe. So, ang Wait, ating nagbabasa ako unang ng game. comment. Wala Hi. akong basa. Ayan, halo kay Hala. Jenny Remo. Hindi na ako magbabasa dito. Ayan guys, ang Ayan. ating unang game ay ang inyong favorite na Hangman. Ayan guys, para Ayan, sa mga simulan walang na natin data, ang pwede ating kayong game. makinood sa inyong mga katabi. Siyempre, simple-simple lang, paunahan lang kayong mahulaan Explain mo ang muna, category na mag-CCR ibibigay lang ako. ni Hangman. Kailangan nyo iligtas si Hangman. Dahil kung hindi, dapat kailangan tamang i-input yung letters. Dahil kung hindi, Yes. puputok ang lobo at mahuhulog siya. So, ready na ba kayo? Sabi ni Pretos, wrong type daw siya. Halo talaga kay Elisa Villafor Bayo and kay Alyon Solat Kim Vitro. Halo! Ayan, simulan na natin ang ating game. Wait lang. Nag-hangs ka, Mag-comment Hangman. muna kayo guys Oo, kung ready kung na ba ready na kayo kayo. at kung anong Anong category ba. category ang Easy, gusto nyo? medium, o hard. Hard. Yes, kasi si Kirby nag-comment na siya ng hard. Kayo ba, anong gusto nyo? Kahapon kasi medium. Medium ang ating category. Ngayon ba gusto nyo hard? Ngayon, easy. Gusto nyo? Ay, bukas na yung Yan, easy. ready kasi na si Friday. Jenny. Apil di hawengets. Ano daw yun? Ready, easy. Ano yun? Prietas, Apil anong ibig da- sabihin? Yan, wait lang guys. Pine-prepare lang namin ang Pero inyong bagang hangman. gusto nyo bang makita yung outfit ni Rupi? Ayan. Sabi ni Kael, Gusto nyo bang Friday makita ang hard. ang outfit ni Rupi? Hard din ang gusto ni Jenny. Wala kayong makikita. Ayan, ready na sila. Easy Wait daw. lang guys. Easy. Ayan, nasa I-comment ako nyo ng lang kung anong single. gusto nyo. Hard, medium, or easy. So, simulan na natin. Ayan. Easy, medium, or hard? Easy, medium, or hard? Isihan mo best. Thursday. Bukas guys yung bukas daw yung easy. Kasi masaya kami Ayan, maraming bukas. nag-comment ng hard. So, simulan natin ng hard. Hold. Hard. Yeah. Okay. Ang category ay places with two words. Bigas yung kulahan. Naglalag ba sa inyo? Oo. Feeling ko baka sa internet lang. Ako din naglalag. Ay, sa internet namin Nagwawala? yun, guys. Sorry. Grabe. Dapat Nagde-delay daw. pakalmahin kung nagwawala. Checking kami ngayon, guys, Ayan, ang ating unang category ay places. Bukas yung easy, guys. Ayan, ang unang sumagot ay si Phoebe. Sabi niya R. Sabi ni Jenny Remo, parang stop dance yung video. Nagloko kasi internet namin, guys. Hanggang ngayon nagloloko pa rin Sabi siya. ni Phoebe Paging Isabel. ITD, nagloloko ang Letter aming R. internet. R. Ayan, halo kay Mr. Dio Medes Riquelman. Hi, Mr. Halo, Dio. halo, Mr. Dio. Halo, tatang. Ayan, guys, may letter R. Sabi ni Ann, letter A. Let's give it up for Walang A. letter A, guys. Sabi ni Christine Guzman Roy, letter E. Ayan, nag-heart react na si Mr. Ed. Yan, syempre habang nanonood kayo at naglalaro, mag-heart-heart May naman kay Jan and heart and like. Hano? Heart and like react habang nanonood kayo. Sabi ni Kerwin Jim Palaganas, letter S. Bagal. Hindi ako nakabili ng tissue sa baba. Alina. Paki-heart react naman ang ating live. Yan, syempre habang... Ano yun? Data audio. Ayan.
Ayan. Sabi ni Kael, pati internet, naglolo ka na, parang siya. Nagloko Sabi ba? ni Mr. Sam, pati ba naman internet, naglolo ko, wala na talagang matino sa mundo. Kemsa! Oo nga. Ako, matino. Ayan. Siyempre, thank you so much sa lahat ng bumati kahapon kay Mr. Jonathan. Happy Alvarez. birthday. Happy birthday. Masarap yung cake niya and yung pansit. Oh. Sulit. Sulit as Sabi sulit. ni Elion, letter E. Alion. Ano bang basa Alion. dito? Alion. Hi, Alien. Sabi niya, letter E. Sabi ni Ann Yeah. Lazar. Ay, sabi ni Elisa, letter M. Letter M. Ayan, it starts with letter M, guys. Sabi ni Alisa, letter O. Places. Letter O. Places. Ayan. Diba? Sabi, Hi, meron na. Jane. The beautiful Jane. Sabi ni Ann Lazar, letter U. U. Ayan, may letter Ay. U. Parang ano na to, nasagot na to Naulit siya na. dati. Yes. Oo. Ano yan? Naulit siya. Ayaw nga ano. Sabi ni Phoebe, letter T. Yes. Natatandaan ko siya. Meron T. Kung kaya'y nanonood nung mga nakaraang Sabi ni buwan. Phoebe Isabel, letter T. Yes. Ayan. Na ano na to, guys? Sabi ni Napahat na Lordan, dati. bagong audience, Month Rushmore. Month, sabi niya Kaso, Month. ayan, si Lordan, kinorek Ayan, niya. Sabi niya, inorek niya agad. Mount. Mount Rushmore. Kulang Rushmore? na rin. Hello! Ayan na. Guys, bago yan, i-check niyo mabuti ang spelling niyo dahil mahigpit ang ating judges dahil paunahan to, guys. Ay, may nakauna na. Oy, si Jane Gamboa. Ayan, sabi ni Jane Gamboa and ni Christine Mount Rushmore. Sumagot na rin si Mr. Re and si Phoebe. Mount Rushmore. Halo-halo kay Miss Jazzy Banak. Hi, Miss Jazia. Yes, parang nasagot na siya dati. Sabi ni Jenny, yes. Napahulaan na siya dati, guys. Ayan, halo-halo kay Miss Angel. Hi, Miss Angel. Try natin ng letter N. Letter T. Letter H. And letter H. Ang Ayan, nice. congratulations For the kay first time. Jane Gamboa. Sa wakas, Jane. Congratulations, Jane. Nanalo ka na rin. Sayang yung sagot mo, Lordan. Oh. Pwede pang bumawi dahil marami pa tayong games ngayon. Yes, only winning tayo. Okay, so ready na ba kayo sa ating Yan. next set? Comment ready dahil ang ating next puzzle ay Ang ating category ay sports. Ayan guys, sports. Ano nangyari kay Rupert? Beijing, where is Ruby? Ruby, where are you? Nag-unload. Ayan, sabi ni Jane Gamboa, sa wakas. Yes, Yes, hindi PM ka ang na iyong hindi ka na number. taga-bigay ng letter ngayon. Yes, PM ang Kasi iyong nanalo number. ka na. Congratulations. PM ang iyong number, Ayan, Jane. sabi ni Lordan, letter S. Letter S. S. Ayan, wala po tayong letter S, guys. Ayan, halo-halo kay Maria Janica Zacarias. Halo-halo. Ang babait nila dito, no? Pag kada may mananalo, nagko-congrats sila sa isa't isa. Sa screen namin, Christine. Si ano nauna? Si Jane. Yes. Then, sumunod ka po, Christine. Yes. Parang humihina na si Christine. Ayan, halo-halo kay Sino Carlo siya nanalo? Delgado. Hi, Carlo Halo-halo! Delgado. Nasaan na si Carlo ba ngayon? Asan na ba si Yan, Carlo okay na ngayon? ako. Hindi ko siya Nakapag- kilala. natin yung Mount Rushmore. Sabi ni Christine, surfing. Surfing, Pero wow. wala tayong letter S, guys. Yes. Nakuha na. Sabi ni Jenny, letter O. Letter O. Wala ring letter O. ang sad. Anong sports ito? Bowling, Bowling. daw. Sabi ni Christine, bowling. Try Walang natin O. ng letter... Wait, O ba? Wala. Ay, walang O. Wala nang O. Sabi Sabi ni ni Jenny, Priya, archery. archery. Try Ah. natin ng letter A. Ayan, it starts with letter A. Magkakaiba na una sa Nakaw! screen natin. Oo, pero ang screen Oo, namin, guys, yung yung susundin. Hello guys, Yes, sabi yung ni Carlo. naka-feed po sa live, yun ang susundin. Yes. Angle. Letter C daw, letter C.
Ano ba to? Archery or cycling? Ay! Meron siyang C. Ay, parang tama yung Ay. archery. Si Jenny. Wait. Ay, hindi. Christine yata. Si Jenny na una sa archery. Ay. Si Jenny. Ayan, sumagot si The Carlo ng archery. hello, guys. Ano, wala na Ano sa ba to? akin. Hangman. Hindi siya hangman dahil it starts with letter A. Any sports. Ay, si Jenny. Muay Thai. Yes. Anong Yes. tamang sagot? Curling. Try natin ng letter. Try natin ng letter R. R. May lalaban pa ba? Ayan, sabi nila, naulit daw yung Ayun nyo yun, guys. Dahil since tumututo kayo dito, di ba, araw-araw, alam nyo na karamihan. Lahat ng sagot, so paunahan na lang. Authors. H. Letter E. And letter Y. Wow. Ang bilis So, congratulations kay Jenny Remo. Jenny Remo ba? Yes. Si Jenny ang nauna sa archery. Siyempre. Okay, next puzzle. Ayan, ang dami na sumagot ng archery. Ang dami. Sports ba ang author? Sabi ni Christine, nagsisearch ka na din, Jenny Remo. Uy, friends na Sabi sila. niya, ba't mo alam, te? Ayan, congratulations, guys. Competitive yung dalawang yan. Valedictorian sa Yes. Salu. Pwede pa kayong bumawi, pero syempre, bago natin simulan ang ating Anong third salu? set ng hangman, Salu, mag-heart salu. react naman kayo dyan and like react. Sabi ni Jane. Kung nag-enjoy Sabi ba ni kayo Jane sa Gamboa. ating games ngayon. Camera mo. Sabi Ayan, ni ah. Jane, kaya nga. Yan, dito na lang ako. Kaya hindi Yan. na akong nauli. Oh. Mag-heart react and like react. Kayo naman. Kung Ngayon lang kami manalo. enjoy ba kayo sa ating Yan. games Sabi ni- ngayon? Kakabasa ko lang. Jane Gamboa. Sabi ni Yan, Alina syempre, Remo. congratulations, James Gamboa. Nakabawi ka na. Lord Ayan, ang ating third category ay... Ay. Ano yan? Ano yan? Oxy. Oxymorons. Ano yan? Oxymorons. Saya na naman po. Ang ating Ang moron. ano na yan? Moron Ayon na sa yan. pag-aaral sa Harvard University. Sabi ni Christine, same lang tayo. Same din tayo ng sagot. Paunahan na lang mag-search. Ang Yes, galing guys, nila. kanya-kanyang diskarte yan. Discarte. Diskarte. Ang galing daw nila, sabi ni Elisa. Alisa, pwedeng-pwede ka pang bumawi dahil marami pa tayong games marami? ngayon. Marami pa tayong games ngayon. Nakakaganda Uy, ba thank ng... you. Halo-halo kay Heart Christine react. Joy Serrato. Nakakaganda ba ng pronunciation yung retainer? Hindi ko sadya. Okay, ang ating category ay Oxymoron. Sabi ni Christine, letter A. Sabi ni Bray- Dapat ang tawag Ay. namin sa inyo C1, C2 kasi dalawa yung Christine natin dito sa club. si Juancito. Sagot, Si sagot, Juan- Sir. Ayan, Pag sabi may ni time. Prietas having When gets- fun. Thank you so much for watching the gets- Alpha Sabi ni Club. Ann Lezar. Always. C. Letter C. C. Ayan, wala tayong C. letter C, guys. Hi, Ruth. Sabi ni Jenny, letter I. Jenny, letter I. I. Ayan, may letter I. Nawawala si Ruby sa camera. Nagbabasa kasi siya ng comments. Ay, niya, ayaw guys. mag-adjust ng camera. Hindi ko Sabi ni magalaw. Ruth, letter A. Letter A. Letter A. Ang all-time favorite A. letter, walang letter Sabi A. ni Jenny B. Remo, Bittersweet. bittersweet. So, Ruby, paka-explain naman kung ano ba ang oxymoron. Ang oxymoron ay kabaliktaran. Kabaliktaran. Halimbawa, bittersweet. Ganon. Parang gayon. Pakailaman mo natin yung Like sarili ano, natin. kunyari, sa Tagalog, bittersweet na mapait na matamis. Parang ganun. No? Yes. Sabi ni Carmen, Parang letter opposite S. sila. Parang opposite. Sabi pero ni sa S. isang word. Ayan. Sa isang word o sa isang sentence. Yeah. Ano ba yan? Sa isang phrase? Sabi ni Elisa, Frisa, letter no? W. Ay, living death. Living Yan, death. pwede Pero na. ang ano niya, ang second word niya is starts with letter Sweet. S. Sweet, bittersweet. Pwedeng W, Miss Zen. Kasi ang hula ni Jen. T, letter T nga. Ayan, W. Sabi ni Lord, then explain one content with opposite, opposite words. words. Oh, di ba? Yes. One concept. Lord, yan, nagmana ka sa akin. Ayan, we have 116 shares.
Ha? Siyempre, palakihin pa At natin kay ang ano ating yan? Almusal Sino kaya yan? Club, guys. Nagkilala ko na kung kanino yan. Ayan, siyempre, Sabi ni Ann. nangingibabaw si Kael. Sabi ni Ann. Letter T. Yan, thank you so much, Kael, for sharing the Almusal Club. Ayan. So, Mababad try ka na natin naman. letter B. At dahil dyan, Sabi ni Kerwin, Ang letter bittersweet R. nga. at dahil Yan. dyan, Sumagot na rin si Phoebe, bittersweet. At ang nakasagot po ay Si si Jen. Jenny Remo. pangalawang beses na yan. Ayan. Gumagaling na siya ngayon. Yan, congratulations, Jenny. Congratulations. Sabi ni Lord, ang lupit nyo naman. Grabe. Ang bilis nila. Feeling ko tumatalino lahat dito sa hangman kasi nuhulaan nila lahat ng word. So, sino ba ang ating winners sa ating Good game. Well first played. game? Ang galing ng mga natin Explain mo. So maraming salamat at syempre pakipiyam ang Auto inyong mga share. numbers. Sabi ni Kerwin, thank you so Wow. much. Thank you so much. So much. Para sa ating hangman. Congratulations. Pakipiyam ang inyong mga numbers ang ating first time winner. And a solid almusaler, Jane Gamboa. And of course, set 2 and set 3, our September salutatorian, Jenny Remo. Ayan, congratulations. And paki-PM ang inyong mga numbers. Ayan guys, so ready na ba kayo sa ating next game? Comment Ang movie next and serye. ready. Ayan. Ang inaabangan ni Mr. Sam. Yes. Yes. Sabi ni Ayan. Kael, dahil dyan, papalitan ko na si Ruby. Ay, oo. Joke lang. Tignan niyo yung So nangyari yun guys, kahapon dahil birthday ni Mr. Jonathan. Surprise namin Yan, siya. di ba? Ayan. Yes, Ang social social media media team. With the admins. Ayan, Yes. with the admin. The admin. Ayan, si Rupi. Ayan, makikita nyo lahat Si dyan. Ai. Yes, Lord, and hiring pa rin po kami. Yes. So, apply na. Message lang po sa aming Facebook page. So, yan. Ready na si Phoebe. Ready na rin si Kerwin. Sabi Ready ni na si Alisa, Ruth. Ready na guys, si ang Phoebe." gagaling nila. Pwede ba kayong bumawi? Siyempre, before tayo mag-start, ang lagi kong sinasabi, mag-react naman kayo dyan ng hearts. Heart, oo. And like. Kaya puro This heart is react mine. walang like eh. Yan, heart. So, English yan yan ang po, ating second game. Ay, simulan natin Ay, in ang 3, 2, 1. Ayan. Galing. Galing ko. Hindi. Sabi ni Kael, ba't ang puputi nyo? Any message para sa aming maiitim? Any Huwag ka message? magluta kasi yung Ano? gluta yung itim. Ganito lang yan. Kojik, gumamit daw Hindi, ng hindi. Kojik. Hindi. Maganda yung maglaga ka ano, ng ilaw. sabon sa kaldero, tapos inumin mo. Sabi ni Jenny, buti wala mga katrabaho ko, wala ako ka-share sa net. Si Christine naman nakakamiss marinig yung at ang Solid ating solid almusalers at ating valedictorian September, Christine de Guzman Roy. Ay, syempre Paano, ikaw pa rin palitan ang ka aming na. top fan and solid Teka lang, may almusalers, sinasabi yata si Christine Mr. Roy Sam eh. Mikael. Teka lang. Yes. Oh. Teka lang, Yung teka mga lang. pampaputi. Sabi ni Mr. Sam. Tas mo. Hulaan nyo na yan. Napakadali na nga yan. Ang tagal-tagal nyo hulaan. Ayan, ang ating first genre ay fantasy action. Mr. Sam, mataba talaga ako. Hindi lang sa picture. Ano ba to? God of War? Thor Ragnarok? Parang alam ko na yung ano niya. Parang Yung ano. ito yung cage show. Yes. Parang Ano siya? Mr. Sam, Cartoon. anong meron sa account mo? Mr. Sam? Animation. Disney? Animation to, guys. Ano to? May upcoming Yes. movie. Nandiyan si ano, di ba? Ayan, sabi niya ako Walang ng ngipin. single How to Train Your Dragon. Sabi naman ni Jenny, Godzilla, Hellboy. Godzilla, King of Sino the How to Una. Train Your Dragon. Ayan, halo-halo Lance kay Muna. Mr. AJ Guache. Late ka ngayon, Mr. AJ. Oo nga. Yes. Sino nauna sa How to Si Train ako Your na ang Dragon? single. Half day ka na lang. Ha? Juminji. Ako Si na ang ako na single. single. Then sumunod ay si Kerwin. So, ang Yes. tamang sagot ay Hi! How to Train Your Dragon. Wonder Woman. At ang nanalo ay si
Ako na ang single. Ikaw na ang Ako na ang single. Bakit daw po ganyan yung ano nyo? Pangalan. Ako na. Yung name. Ano daw po yung real name nyo? Oh, Sabi wow. ng ating Zen Master. Naghanap ba yun? One Piece. Ayan, Wow. pwede ba kayong bumawi dahil ang ating next category, genre pala. Ayan, sabi Ala, niya. oo nga, sabi ni Mr. AJ, late sad kasi puro lindol dito. Eh, sana safe po kayo Sa lahat dyan Davao. sa Oh, keep Davao. safe, Davao City. Yes, keep safe po. Kasi yung meron And pray. di ba sa Davao? Yes, meron kaming branch sa Davao, Hiring guys. kami, So, hiring sa ingat kayong Davao. lahat Ayan, dyan. sabi din ni Mr. Sab, ingat daw sa Davao. Yan, yan ang ating second genre ay Mystery Crime. Ayan, sabi niya ako na ang single. Ang totoong pangalan niya daw po ay Kenneth Ferrer. Oh, So, hi, hello, Kenneth! Mr. Kenneth, and thank you for watching the Almasa Ang maganda Club. ng pangalan ni Kenneth Fer, dapat nilalagay niya para Oh. Big time yung Ferrera. Big time. Yan, ka sabi naman. ni Mr. Sam, Grabe ka naman. please pray Nasa sa mga pangalan ba yun ng taga-Davao. Facebook? Yes, sana safe kayong lahat dyan. Sabi ni Kerwin Jim, Kenneth Ferrer, ikaw na ang single. Eddie, ikaw na ang single, sabi niya. Okay. ang Bakit, ating Kerwin? next Hindi ka ba category single? winner na yun. Ay, mystery Ayan, crime. guys, mystery crime. Hala, Pero natutuwa ako kasi ang dami nagiging friendship gawa dito sa Almusal. Yes. Gone Girl? No. Ano yan sila? Mga Sikat solid yan. almosalers. Solid Almosolers and Yes. Valedictorian. Yes. Ito yung lagi yung Ano sinasagot. ba yan? Sinasagot. Sinasagot nyo, guys. Sa bakit yung ulo ni Mr. Sa bakit yung ulo ni Miss? Ito yung Zen lagi Master nyong natin. sinasagot. Naglag yung internet Ano ko ba kasi. sabi mo? The Ulit, capture, sabi ni Kael. Hindi siya the capture. Tumalon yung CD. The Commuter. Hi, Hindi Shaya. rin. Ito yung lagi nyong Valedictorian. sinasagot, guys. Oh, lagi yung sinasagot yan. Hindi rin siya Altitude. Hindi rin siya Shutter Island. Hindi. The Bermuda, hindi. Altitude and the Bermuda, hindi rin Dito sa po. ginawa ni DI, hindi mo mahuhulaan na ito yung movie. Oh. Sabi ni Ana, ayan halo-halo sa aking pinsan na si Rachel Joy. Hi, Boti. Rachel I miss you and I'll Boti? see you soon. Hi, Boti. Insan! I don't know. Paano i-pronounce yun, pinsan? Boti. Kaz. Kaz yung tawagan namin. Hi, Kaz! Ako Hi, na pala, Kaz! ako na Thank pala you for yung magiging watching. sister. Widows niya. daw, Charot. sabi. Hindi siya Independence Day. Ah, and dali, hindi dali, siya yan. prisoners. Sherlock Lagi niyo itong Holmes. sinasagot, guys. Oo, nahulaan niya. Meron Holmes siyang and ano, Watson, latest hindi movie. po. Yes, Seven. meron din Ilagay siyang niyo yung ano. number. Yes. Ilagay niyo yung number. Hindi siya 7. 7 siya, pero anong 7? Oo. Anong title? 7 siya, Kahit pero wala na yung anong mabilis. 7? Non-stop. Non-stop. Ayan, halo-halo kay Mr. Jason Galang. Transport. Hindi rin po siya, yes. Hindi siya Congratulations, non-stop and hindi Kenneth rin siya Ferrer. transporter. Paki-PM ang iyong Portrait. number. Porter? Sa ating mga Portrait. nanalo, Lang, Jenny yes, Remo, lang. Jane, and Portrait. Kenneth. Non-stop. Non-stop. Guys, ito yung lagi niyong sinasagot. Clue, may Clue! May Habulan! Oo. Kalbo! Kalbo. Namatay. Ay, joke lang. Kalbo, Oo. namatay. Oo. Oo. Ganon. It's Hindi been- siya 7 sinners. Ano to? Pinuhen niyo? Hindi rin siya Resident Evil. It's been a long day. Ayan, ang dami na namin Without binibigay na clue sa you, inyo, my guys. friend. Hindi My siya friend. Murder on the Orient Express. And I tell you Hindi rin siya Miracle in Cell number and 7. see you again. 2012! Hindi! On a road. Fast Ayan. and the Furious 7! Kompleto. Tama ba yan? It's been a long 7 Deadly Sins. Ayan, Fast and Furious 7 sa Transporter. And I tell you So, ano ba ang ating tamang sagot? Ang tamang sagot Sagot ay... Furious Yes. 7! Diba, Fast and Pero okay, Furious yes. 7. Ang unang sumagot Si Miss Teresa. Mr. Red. Then, ang sumunod po ay si
Mr. Lordan. Teka lang. And si Ann Lazar. Ang hirap kalaban nito Pati ah. na rin si Ako na ang single and Christine de Guzman Roy. Guys, may Pati si umakatake Mr. sa akin Sam. ngayon, guys. Ha? Ayan. Inaatake ako Fast and Furious 7. Ng So, higab. congratulations, Mr. Ray. Ikaw po ang nanalo. Nanalo! Pwede pa kayong bumawi dahil meron pa tayong third set ng ating movie serye. Alam mo ba't nahulaan niya? Kumanta kasi ako yung ganda kasi ng voice mo. Wala ka dyan. Ayun, sabi ni Mr. Ray, kalbo kasi. Kalbo kasi. Yes, nagbigay na kami ng walang sasakyan. Tapos may habulan. May kanta pa, Tapos kanta. may kalbo. Tapos may Kanta! namatay. Tapos may namatay. Kanta! That's When I See You Again. Yan. All about you when I Ang ating third genre ng Hang movie serye Hangman Ng tuloy. Hang movie serye. Ay, Ng movie. Hang serye. Charot. Movie serye kasi sasabihin ko. Aray! Aray! Fantasy Nananabok! action, guys. Guys, palike naman po kung isusupport niyo yung pagsabok Ayan, sa alam niyo ba akin. yung movie na yan? Sabi ni Karen, Kalbo Dalisay yung bida. Bola ka dyan, Karen. Alam niyo ba yung movie na yan? Ayan. Alam niyo ba yung movie na yan? Yung tawa mo. Yung tawa mo. Hindi ko pa napanood, pero parang gusto ko napanood. Maganda siya, Miss Zen. Parang siya ang fantasy action. Action? Ay, napanood ko na to. Ang ganda. Maganda to. Super, super cute. Ayun, And Rupert, tamang-tama sarap. para sa mga bata. Rupert. Hindi siya Sherlock Holmes. Tibok yung mata ko. Matibok-tibok? Okay, guys. So, paki-share naman. Wow, we have a total of 100. Hindi siya 16 The Hobbit. shares. Sabi niya ako ng single. Yan yung may dragon. Wow! Ano yun? At meron na bang nanalo? Sabi ni Mr. Sam. Pete's Dragon. Yan na tama. Lahat. Uy, si Mr. Sam, oh. Ano nangyayari? Yan ba yung may trap? Mr. Yes. Sam! Yan ba yung may trap na may Invisible. dragon? So, ang tamang sagot po ay... Ay! Pete's Dragon! At dahil Ayan, so dyan, congratulations, Mr. Sam! Sam! Ayan! Tan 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 tan. Napakaya pala nung natibok-tibok. Baka Uy, may bago tayong ano. Ayan, Pete's Dragon. So, sino ba ang Yes. ating winners para sa ating second game? Yes, acknowledge ko lang ang ating mga bagong audience gaya ni Jana Diokino Gadika. Hadu-hadu. Ayan, sumagot pa si Gerwin, sabi niya Dragon Heart. Okay, at hindi nagpatalo, 5 ang sagot niya. Pete's Dragon. Ayan. At syempre ang ating mga first time winner, congratulations sa movie serye. Mamaya ka na, Rupi. Ako na ang single and Mr. Reza Solomon, Teka. ating solid almosalers. And ang ating, yes. Uy, wait lang. Ayaw mong manalo si Mr. Sam? Ayan, congratulations, Ating Sister first Sam. time winner, Mr. Sam. Ang Pakipia matagal- naman yung mga numbers. Ang matagal PM mo po nang ang numbers. hinihintay, Mr. Sam, Congratulations. ay Yes. nangyari na. Kaya dahil sa Madrid, hindi na nag-iisa. Teka, yung mata raw ni Kim. Ayan, tumitibok. sabi ni Phoebe, congrats, guys. Baka nakakita siya ng true love. Sabi ni Jade, paging Mr. Ray, Ayan, ano po nabulag na, yung sekreto nabulag. para mahulaan yung mga movie na yan? Guys. Mr. Ray, ano daw po yung sekreto Sekreto. nyo? Para mahulaan, feeling ko manood lagi ng Netflix. Feeling ko maraming katabi si Mr. eh. Guys, Sabi na wala. ipagdasal niyo po yung mata ni Kim. Next na tayo. Yes, Mr. Sam, PM lang po kayo sa page. Kung hindi Mr. nyo pa Sam. po nare-receive yung load, guys, please PM lang po ulit sa page para ma-check I-PM mo namin. sa akin yung number mo. Sabi ni Kerwin, Congratulations, Mr. Sam. Sabi niya first time. wala pa daw yung load niya kahapon. Sino yan? Yes. Si Kerwin. Mag-PM lang kayo, guys, para i-check Ngayon namin. niloload. I-check natin yan later. Ayan. At syempre Hala, ating... nabubulag na si Kim. Ayan, kung ready na, kung ready na kayo, guys, sa ating sa ating third game. Ang art at Ang heart. mata ni Kimpi. Ayan, heart rock for Team Kimpi and like rock for Team Ruby. Jane, sabi ni Mr. Ray, mahilig siya manood ng movies. Pero Hollywood lang daw yung alam niya. Pag Hindi, Pinoy, wala daw siyang alam. Hindi mahilig si Mr. Ray sa Pinoy. Yes. Yan. What the?
Movies! Okay, so ang ating Yes, guys. last Kung hindi game. nyo pa nare-receive, guys, mag-PM lang kayo sa aming page. Yung kay Kael, di ba? Okay na yung load ni Kael. Para Hindi po, ma-check Kerwin. namin. Kerwin. Sabi ni Kael, Nagsabi rin si Kael. Ako din, wala din akong load doon sa Meron special na. award. Sa special. Nasabi na load na namin yan kahapon. Kael, ilang beses mo na yan Kaya sinasabi bakit yung puso mo dyan sa mata mo? Okay, so Sobra? natanggap mo na Anong yun. tibok ba? Nabigyan na namin yun kahapon. Meron na kaming proof. I-send na lang namin yan. Ano yan? And yes, Kulang sa ang ating tubig. third game ay... Oo nga, promise. Ay, sorry. Kay Jenny rin daw. Mike! Sabi ni Mr. E, palitan na yung Hindi ko category na yan. alam. Nakamay pala ako, sorry. Yung kahapon din, yung kay Jenny daw, wala pa. Wala pa yung load So guys, if kahapon. hindi nyo pa po nare-receive, yes, mag-PM lang kayo sa Yes. amin. yung mga kahapon, ngayon pa lang yun. Oo. Mr. Sam, bawal yung ginawa mo. Ay, naubusan pala ng load Yung kahapon. kahapon. So today daw Mr. siya Sam. ilo-load, guys. Pero yung the rest of Labag sa batas yung ginawa mo, Mr. Sam. Yan, so yung mag-heart naman kayo dyan Malagay para sa simulan likod. natin ang ating third game. Malipisent oil. So DJ, paano ba ang ating third? Paano kasi ako magsasalita? Nagsasalita si Rupi. Teka, nag-joke kasi ako. Hindi niyo ako pinansin. Okay, so ang ating last game ay ang Art Attack. Drawing nila, kanta mo. Ito-drawing nila yung title. Huhulaan nyo kung anong first line ng song title na kanilang idinodrawing. So, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Ayan, so meron tayong scoreboard, 1 point for title and 2 points for song title. Ay, song line. First line. So, kayo nang bahala kung anong strategy nyo. And are you guys all ready? Dahil ang ating category ngayon ay acoustic songs. Yes, Okay, so guys, acoustic song. ready na ba kayo? Manawagan kayo sa inyong mga Ayan, fans. ready na si Shaira and si Jenny Remo. Siyempre, habang nanonood Hello. kayo, mag-ano kayo Sa mga fans ko, Heart dyan. naman kayo dyan. Paki-like naman Kung po. nag-enjoy kayo sa ating games ngayon. Ayan, Hello. so simulan na natin ang ating game in 3, 2, 2, 1. Okay. Okay. Sabi ni Carl, ayoko sa Netflix, Almusal Club na lang. Wow, thank you for watching and sharing Almusal Club, guys. Sip ka ba? Baka gusto mo ng So premyo sa ulit. akin, bala ka dyan, magsistart na ako. So sa akin, meron akong, Ang gulo-gulo mo, Rupi. Ang gulo-gulo ni King ngayon. meron akong 2 words. Nag-transition si Rupi, hindi naman mama. Bye for now, guys. Work na si ako. See you, Tom. Love lots. Galingan nyo. Good luck, guys. From Christine Roy. Oh, thank you so much, Christine Roy. De Guzman, Roy, Christy. Ayan. Kay Kimpi, mayroon siyang 12 words. Ay, 2 words. So, ito ay ang ating category ay acoustic. So, ito drawing nila ang title. Huhulaan nyo kung ano ang first line nito. That is for 2 points. Ang unang maka 5 points, sila ang panalo. Tatlong unang maka 5 points. At syempre, ang ating song title, kung nahulaan nyo na, pwede nyo na siyang isabay sa song title ay song line para may 3 points kayo agad. Ayan. Ano yung kay Rupi? Ilang words? Yan! Ano to? Walang word. Number. Number. Yeah. Bye for now, guys. Tamang nood lang habang ako ay kumakain, sabi ni Kerwin. Ayan ang ating birthday boy kahapon, Sir Jonathan Alvarez. Happy birthday, Sky! Okay. Sumasagot na ba? Clock. 2 words. Clock. Pareho. Clock daw. Ang category ay acoustic songs. 2 words. English po lahat. English. English Hindi po siya lahat. 25 minutes daw. Hindi. I'm Hindi yours. siya I'm yours. Well, you done 2 words. Ayan na. 12:51. 1 point. Anong first line ng 12:51? 51. 52, 53.
Scrolling through my cell phones. Mali! Ano ba yung scrolling? May S sa cellphone. Ang dami mong cellphone. Ordinary song? Mayaman si No. Prietos, marami siyang cellphone. Bakit di Oo. ay? Ayan, sabi ni Jane. Scrolling through my cell phone for the 20th time today. Jane, 2 points! Parang yung kay Jane, 12:51. Parang halatang research yung kay Jane. Oh, Kasi, kompletong kompleto. pati yung kay Your AJ, song, it research took din. one look. Just an ordinary song to a special girl 2 like you. words. 2 words. Kay Miss Kim. Ang bilis mag-drawing ni Miss Kim, tapos detalyado. Oh, yung kay Rupi, meron siyang... Madali lang yung 4 akin na yan, oh. words. May ano na kayo. May hint na kayo. Ayan, si Kael, sabi niya, fight song. Ano ang Ano ang first, first line ng fight song? Kael, 1 point. This is my fight song. Take back my Ano right yung sa song. na yan? Sino? Ay? Delta Mama. Delta Mama. Oh, Delta Mama. So, sa akin, ang one and meron only ako. na hindi na nagbabalik. Uy, nag-gets niya na. Meron akong 3 words. Happy birthday is Halo sa tito ko ay Tito Pat Bismano. Anong first line ng fight song? This is my fight. This is my fight. Ayan! Wow! Phoebe Isabel. Ay, hindi. Si AJ. Ay, hindi. Ow! Si Kael. Hindi! Like a small Ruby, boat. meron 2 sinasabi points, sa'yo 3 si Jenny. points ka na, Honey, why are Kael. you calling me so late? What? I didn't call. Honey, why are you calling me so late? Lips of an Angel. Sinong nauna? Si Shira. Lips of an Angel. Honey, why are you calling me so late? 3 points, Shira. So, Okay, Jazzy 1 point, Jane Gamboa 2 points, Kael 3 points, Shira 3 points. Ayan, ang unang tatlong maka 5 points, sila ang panalo. Bed of Roses, hindi po. pero, Ayan, yung kay Rupi, 1 word. ano yan? King's bed. California King Bed. Anong first line ng California King Bed? Another 1 point, Kael. 1 point na lang, panalo ka na. Ayan! Home. Sabi ni Lordan, anong first line ng home? Lordan, 1 point. In this California. Hindi po si Michael Bubble yung kumanta ng home. Ayan, sabi Si ni Kael, Chris chest Daughtry. to chest. Boblay! Ay, Bubble. Ano sabi ni Jan? Chest to chest. Michael, sorry. Parang, Hi, ano yun? parang yun yung mga It's been waiting For a while. Sorry. Wait lang. Close ka pa, Rupert. Close ka pa. Nakita Gotta mo, feel. Bilangin ko. sa California. Chest to chest. Ayun. Nalito tuloy ako. Kael. Kael, chest to chest, nose to nose. So, At sa dahil akin, dyan, meron Kael, akong Uya, 1 word. meron ka ng 6 points. Panalo ka na. 2 na lang. And time Meron check. akong 2 words. Mahaba pang oras nyo, 12:49. Home. Ang may kanta dito si Chris Chorba. Alam nyo to, guys. Home. Sayang yung home. First line ng home. Hindi si Michael Bublé. Yan, Michael Bubble. Parang ko double L yun eh. Boblay. Another summer day. Hindi po siya another summer day. Another summer day. Ayan, Mr. AJ, I'm starting out into the night. Trying too hard, pain. Shoutout, joke lang, iba yun. Pero i-check nyo sa YouTube, maganda yung kantang yan at alam na alam nyo yan. AJ Guache, 2 points.
Fierce in heaven, home and starting out into the right. Wait for you. The best thing about tonight's Two episode. words. Resti Gapo. Sabi ni Phoebe, crazy for you? Uy, ang galing. Phoebe, 1 point. Anong first line ng crazy for you? At dahil dyan, palit tayo. Hindi siya run away. Swaying room. Ay, mali. Oh my God. Sabi ni Phoebe, it's another 2 points. 3 points ka na, Phoebe. 3 words. Ayan, sabi ni Resty, chasing cars. Wow. Pero ano ang first line? Maganda rin yan. Hindi ko akalain na yan pala yung title ng Chasing Cars. Resty. Ala, wala na akong chorba. Resty. 1 point. I'm sorry guys, I have to. Uy, si Pat. Hi, Pat. Bisamos. Bismanos, tito ko yan. Ay, tito. Resty. 1 point. Anong first line ng Chasing Cars will do it all. Sino ang unang nakakuha? Sa akin, meron akong... Shira! At dahil dyan, meron ka ng 5 points, Shira! Meron Ikaw na ang aming akong second 2 winner. words. Isa na lang, at siya na ang panalo. Okay. Time check. It's now 12:51. Scrolling. Sasabit na sinulat mo. Di makita, Sir Rupi. Sabi ni Lordan, time to sleep na po. May work pa bukas. Good luck and God bless you, Lordan. Thank you so much for watching, Lordan. Tomorrow again. Mr. Rupi, di makita yung drawing niyo po. Chasing Cars. Yes, nahulaan na yung Chasing Cars. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Nahula na yung Chasing Cars. Diba? Ay, ba yan? Ano yan? Bawang araw. Eh! Bow and arrow. Dalawa na ang ating panalo. That is Shira and Kael Ulia. Paki-PM ang inyong mga numbers. At syempre, maaga-aga pa guys. Baka gusto niyong humabol. Isa na lang ang ating magiging winner sa Art Attack. Ayan. Agustuhan mo, Ronnie Basa. Ah. Hoy guys! Tatahimik kayo. Ano yung baho nung... Okay, so kay Rupi meron siyang Ano siya? Three. Shotgun? word. Shotgun. Hindi siya shotgun rider. Ano siya? Oh my God, di niyo alam yung shotgun? Ano yan? Ah! Oh, shooting car? No. Shooting car. Grabe naman yun. Shooting? Pag may shotgun, shooting na? Hindi siya shotgun Guys, yung rider. akin muna guys. Okay. Ano yung kay Rupi? Ilang word? 2 word. 3 word. Ayan! 21 guns! Mali po. Dinrawing ko na nga eh. Sikat na sikat yung kantang yan noon. Wala ba? Ilan na lang Tignan ba? niyo yung isa na Ano lang. kung marami pang Dagdagan mo daw yung clue, Mr. Rupi. Shotgun seat? Hindi po. Malapit na! May seat pero hindi shotgun. Shotgun. Explain ko mamaya kung bakit shotgun. Yeah, okay. Okay, bow and arrow, no. Dun, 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 dun. Dun, dun, Hindi siya wheelchair. dun, dun. Time check, 12:54 p.m. Malapit na yung shotgun seat. Seat yung second May word, pero seat hindi siya, shotgun. pero ano ang karugtong ng seat?
Ito no, ayan, Ay, si Kael. Sabi niya, wrong spelling. passengers. Wrong spelling si Kael. Passengers. Ayun, si Wrong Resty. spelling din si Res. Inulit ni Res. Ay, si Shaira. Passenger seat. Ayan, Shaira. Ay, ayan, si Shaira. Pero yung susunod na kay Shaira kasi si Shaira panalo na. Uy, feeling ko next na meron tayong spelling bee. Ah, Sayang yung sagot mo, Kael. Resty. Another 1 point, Resty. Ano ang Ayan, first shotgun line? yung inano ko kasi 'di ba No. yun yung tawag sa mga gustong umupo sa tabi ng driver. Ah, Sa unahan, shotgun. Shotgun. Sino na yan? Anong first line ng passenger seat? Hindi ko na i-consider si Shaira dahil panalo na siya. Yung susunod na sa kanya. Ayaw nyo. Prietos, 2 points. Sa akin, meron akong madali lang to. One word. I look at her and have to smile, but she gon' find her in her eyes. Oh, nauna si Prietos, 2 points. One word. Yan, go, go, go! Angry Bird? Ay, si Resty nauna sa lyrics? Ah, oo nga. I'm sorry. 4 points, Resty. 1 point na lang. Panalo ka na. One point na lang, Resty, at panalo ka na. 4 points ka na. Dagdag ko na ang iyong passenger seat lyrics. Ah, Resty, mali kasi yung lyrics Ayan, mo. si Ruth. Sabi niya, mad. So, si Prietos. Mad! Pero Mali ano, yung ang spelling. first line ng mad. Ganun pa rin, Prietos, 2 points. Si Resty, mali yung lyrics niya. Sabi niya, I look at her and have a smile. Ang tamang sagot ay, I look at her and have to smile. Ang baho. Ayan, ano ang... May sumagot na sa akin, ah. Nang mad? Sa akin. Si Phoebe? Oh my God, wait. Si Ruth nauna sa akin, eh. Ay, oo, si Ruth. Tapos yung lyrics, si Phoebe. Sumunod si ako na ang single sa mad. Then si Phoebe. May title si Phoebe. Ayan si Phoebe, may lyrics. Ayan, may panalo na! Ilan na? 3 na. Yes. Wala na. Ayan, panalo na si Phoebe. Ayan, so sino ba ang ating winners para sa ating third game? Yes, medyo hindi ako hihinga. Okay. So, ang ating mga nanalo ay si Kael Ulia, Shaira, and first time winner, Phoebe Isabel. Ayan, congratulations. And paki-PM ang inyong mga numbers. Kasama na dyan ang mga nanalo sa Hangman, Jane Gamboa, 2 times, Jenny Remo. Sa movie serie, ako ng single, Teresa Solomon, and Mr. Sam. Paki-PM ang inyong mga numbers. At syempre, ulitin ko sa ating Heart Attack, Kael Ulia, Shaira, and Phoebe Isabel. Ayan, guys. So, 1 week na lang, next week magaganap na ang isa ulit sa aming mga upcoming event na cosplay. Ayan, so magpapakita kami bukas ng mga pictures from May our nakita na last kami year's sa cosplay. meron sa aming na. Facebook page. Yes, makikita niyo Yes. yun yung mga best Ayan costumes pala, last sige. year. Tingnan natin. Pero habang ipapakita namin, inaayos ang ipapakita namin sa inyo, do not forget to like and share our Facebook pages, Madrid Philippines, Madrid Philippines Pangasinan, Madrid Philippines Cebu, and Madrid Philippines Davao. At yung mananalo sa shares ngayong araw, i-ano namin tomorrow. I-announce namin tomorrow. So, Ayan guys, so patingin ito naman. ang konting pasilip na naganap Naruto. sa cosplay last year.
Yan, may gumanap ng Naruto. Ano to? Zombie? Ito yung mga Aswang. mga taga Cebu. Yan. Sa Pangasinan. Ayan, Makati. May usong-uso yan si Valak Ayun dati. kaya, sinong uso ngayon? Yan. Sino Sino? ba ngayon? Hindi ba si Joker? Si Lana Oh, Bala. si Joker. So, ito Siya pa kasi isa. Maleficent. No, Magnificent Maleficent. Oil. Tama-ficent. Ayan, si Ursula. Oh. Uy, ano yun ah? Ito, si Taurus ata to eh. Tapos yan, ano siya? Si Cucumber. Tapos ito isa pinaka-favorite Sino yan? ko. Si Miss Rox. Little Si Miss Mermaid? Roxette, yes. Little Mermaid. Mermaid Oh, yan. siya. Sino yan? Ayan. So, yun. Abangan nyo yun, guys, dahil more updates sa aming Facebook page. At syempre, yes, ang ating mga social media platforms. We have Facebook, of course, YouTube channel. At dyan sa post na Gumawa yan, na yan makikita nyo yung mga links natin. I-click nyo lang. At syempre, click subscribe and click follow. So, kung meron gusto nyo ng mga motivational thoughts, meron yan sa Twitter. At syempre, sa mga kulitan at asaran, we also have our TikTok. Ayan guys, so paki-follow kami and thank you so much. Yes, sabi ni Kyle, try ko nga gumawa ng maikling kanta para sa Almusal Club. Ay, sure! next time. Thank you so much. Kyle, thank you so much. I-PM kita dyan, Kyle, Ayan. dahil nagbabalak na rin ako. Okay, Kyle? Sabi ni thank you so Kerwin, much. congrats to all winners for today. Good game, well played. Siyempre, Yes. pwede pa rin kayo guys maglaro bukas dahil yes, easy po ang ating hangman bukas. Kaya humanda Yes. kayo Oo, lahat. easy, yes. Oo. Parang first Pabilisan. time mangyayari yun. Oo. Easy. Pabilisan na lang talaga bukas. So, ayun guys, do not forget to like and share our pages. At syempre, pumunta kayo sa Madrid, Philippines para makita nyo ang iba't ibang social media platforms para mas ma-keep in touch pa kayo sa amin. So, maraming salamat sa lahat ng mga tumutok at tututok pa dito lang sa paborito nyong tambayan tuwing tanghali ang nag-iisang The Almusal Club! Bye-bye! See you tomorrow, guys! Yan ay patungo sa The Amsel Club.